Nanubabo ka balen, kumusta kayo po? At syuta mo kining Il Posto, Lubao. Lenye, nang kasaling kayo niyo? Si Jello. Oh guys! Jello, vlog namin! Ay, vlog naman! Ano? Hawak ka sa akin. That is our table. Di namin mauubos yun. Banda rito, banda rito. Ayun oh. Taga saan? Santa Cruz lang po, taga dito. Taga dito lang po kami. By the way. Birthday? Yes, birthday. Enjoy po. Alright, so this is the place. Look. Karakal food. Karakal food. Problema niya natin, paano natin sila titikman? All good? Meron pa? May parating pa? Pero all good na. Yay! Thank you. Fist bump, ma'am. So yun nga guys, magsisimula na kami and good thing, thank God, may nakita kaming isang hain. Isang mapapalaban tayo dito, guys. Mapapalaban tayo dito, guys. Are you ready, bros? Let's go, let's go, let's go, let's go. Total, nandito na tayo. Oh, Takoyaki. Takoyaki, alright. So sige bro, bili mo pa yung grain mo. Okay. Pita Dakimas Food Hub. Dar's Rice Meal. Dar's Rice Meals, ang dami niyang pinadala actually. Yes. Planuhin mo na yung sasunod. Ang dami, ang hirap mag-isip eh. Wow, wow. Kung ako na naman ulit. Ang hirap mag-isip. Oo. Or ito, wings. So this is from... Kung saan nanggaling yung ano nila, yung takoyaki, sa kanila din to. Alright. Yum! Italian naman tayo ngayon. Pizza. Pizza. From Opagam Bites. From here, meron tayong mga tacos. Galing kay Tres Tacos. Ayan. Wala. Corn dog from Pampanga ng Bikes. Sobrang malaman niya. Grabe. Wish me luck. Ang laki. AC Cafe and Sweets yan. Thank you so much. Right, grabe, sobra. Halos nakakalahati pa lang natin. Yes. Pag-usapan muna natin yung mga information dito. So, located si Il Posto, the place, dito sa may Santa Cruz, Lubao, Pampanga. It's just along OG Road. Ang pinaka-landmark is in between lang siya ng Hungry Pita and yung Kservico. Parang ito yata yung pinaka-palengke ng Lubao. Yes, Parang. And they are actually open from 4 p.m. up until 10 p.m. Monday to Sunday. Speaking of yung lugar, no? So basically ito yung parang chill place within the busy street ng Lubao. Yun. Sa vlog kita. Lobster? Lobster. Mahilig naman sa mga ulams dyan. Meron tayong crispy kare-kare from KD's Food Hub. Yun, no? Gulay. Let's taste it. Jello. Dito tayo banda. Yan. Dito tayo banda. Dito. Dynamite ng Galing kay The Show My Legend. The Show My Legend. From Atinda ng Wero Pampanga. Betong. Guys, solid to. Yung anghang niya sasabog sa ano mo. Pero They call it dynamite. dynamite to ha. Pero ano, yung anghang niya, hindi yung... Tolerable. Oo, tolerable siya. Tapos ano, masarap. Sarap, no? Okay. So, syempre guys, sabi nung nagko-comment nung live video natin kanina, ito yung mga pang-social na naman dito. So, like, take a look at this one. Lobster,
So let me open it. Ito, mas malaki to. Oh. Finally! Woo! Naman, oh. Napakadalang lang ng mga nagsuserve ng lobster. At located pa sa mga food park. Tingnan niya. Overload siya, guys. Ito mo ng dalawa. Ang hirap yata nito. Overload. Trap sa overload ang may gawa nito. Kung gusto nyo matikman to, guys, punta kayo dito sa Il Posto. So, syempre guys, papahinga muna yung mga tiyan natin with some drinks dito guys. So, meron silang Carlos Farm Lemon Bar. Meron din tayo from Mango Mama, ANC Sweet Desserts. So kanina may ANC din tayo. By the way, since lemonade lover tayo, dito ako sa lemonade ng Carlos Farm. Tapos mamaya titikman natin yung dessert ng Mango Mama, itong Magnum. Sizzling Bad Pares. Hindi ano na, sizzling bulalo. Try natin to. Sobrang solid, sobrang malasa. Siyempre meron dito tayong mga favorite nating ramen. So meron tayo ditong pork ramen from Kanto Style. Face it. And magpapainit naman ng tiyan. Try natin to. Yeah. Scallops. Scallops. Guys, Pang-social yun nga eh. Social na social, tapos social. sarap niya. Sarap niya. Cheesy, no? Cheesy. Jew lechon. All about lechon. About lechon. This is ano pala, Cebu lechon. Cebu. With only rice. Ano tong? So from CNM naman, Chinese dishes naman yung mga binebenta nila guys. Look at that, siopaw. Pero titingman ko guys, is yung kanilang cheers. From Chandinel Street Food. Typical na street foods. Chicken balls, kikiam, no? Fishball. Tapos ito, meron din sila nito eh. Cookies. Yum. So syempre isa sa mga on the go nila is yung kanilang baked sushi, samgyushi on the go. So ito yon. So syempre gawa lang tayo ng konti. What? Yun ha. Grabe naman. And taste it. Yan naman ay chubs and cheesy. So ito yung kanilang pork barbecue. Meron din tayong inasal dito from Lucas Chicken Inasal. Fritz Galore, ito yung mga kanilang french fries and yung kanilang fries in a cup. Fries in a cup. Ang galing yan. So, all in one, you have your drinks. Ito yung nuggets, hot dog. Solo. Alright. Grabe. Busog na busog. Buti lang naka-block tayong lahat. Hindi halata yung alam nila. Anyway, so experience-wise, what can you say, Jello? Grabe yung mga pagkain dito. Daming sobrang masarap na pagkain. Actually lahat eh. Tapos yung pinaka tumatak sa akin yung kakaiba yung pares, tsaka yung may lobster. Yes. Sa lugar naman, napakagandang mag-chill dito. Ako, the food, I agree with you bro. May mga unique, may mga kakaiba. And then meron din yung mga talagang hinahanap-hanap kapag food park. And then for the place bro, napakalinis. Organized. Organized, yes. And then yung ambience natin dito, hindi yung parang heavy on the music, parang chill lang. There you have it guys. If you like this video, if you like the food you saw in this video, please give it a thumbs up. Share it with your friends. And see you dito sa Il Posto. Thanks for watching.